So, marami kasing mga purpose kasi kaya maganda yung may mga ganito tayo. At papaano magkaroon tayo ng tips and ideas pa rin mga ka So, nasa sa inyo na yon Kung gusto nyo yung ganitong klase ng SIM card or may iba pa namang uh, uh, site or mga ganitong uh, company. Eh, ako kasi okay na ako dito. Pa, ako, opinion ko lang yun. Pero syempre, iba pa rin yung kayo na mismo uh, kapag ka kayo naka-experience na magtrabaho na rito at uh, maikita nyo naman yung difference. Kaya, yun. Hi, mga kaswisi! So, nagbabalik po ako ulit sa aking uh, YouTube channel. Ayan. So, nandito na naman tayo sa ating uh, episode for today. Ayan. So, bago ang lahat, mga kaswisi. Eh, kung bago lang kayo sa aking uh, YouTube channel. So, please hit like and subscribe and click the notification bell para maging updated po tayo sa aking mga videos for today. Ayan. So, pag-uusapan natin ngayon, mga kaswisi. Siyempre, uh, before tayo mag-travel, papunta dito sa bansang Hong Kong, uh, siyempre, nakapag-apply nga tayo. At uh, natanggap tayo, nagkaroon tayo ng job offer, naghintay tayo hanggang sa makarating na tayo dito sa bansang Hong Kong. Yan. So before tayo dumating dito mga kaswisi, eh magkakaroon tayo ng orientation na tinatawag sa agency before ang flight no kung saan eh i-explain eh, eh, nila yung about sa sa mga meron doon sa bansang Hong Kong at pantawid uh, dito yung mga usually uh, mangyayari kung saan kayo magkikita ng uh, yung susundo sa inyo ganon. at yung mga bilen ng uh, ng agency natin dyan sa Pinas uh, before tayo pumunta dito. So, after that mga kaswisi, so, syempre, hindi naman mawawala sa atin na hindi dapat tayo magkaroon ng ano, hindi tayo dapat mawalan. ah uh, dapat magkaroon tayo ng ganitong klase ng SIM card, no? Ito kasi pauna lang ito, no? So, nasa sayo na yan kung ikukontinuous -co mo hindi. Kasi ang purpose lang nitong ano na to, tong SIM card na to, SIM card uh, dito sa Hong Kong kasi nga para Meron tayong access kung saan eh pwede naman tayo gumamit ng cellphone pero syempre after uh, work ganyan so depende sa employer no. Yun. Pero alam ko ina naman nila kasi wala naman silang ano doon eh paki alam. At saka usually uh, sa WhatsApp kasi mga kasuisi doon kayo magkocommunicate ng iyong employer lalo na kapag may alaga kayong bata no. So, syempre, bago ka dumating dito, so magbibigay sila ng mga SIM card, pero babayaran mo to, no? So, hindi ko alam kung magkano yung babayaran nyo. Pero sa base experience ko, mga kaswisi, eh, ang babayaran mo is 10% ng iyong sweldo. Yan, papunta sa agency. So, overall na yon no? Overall na yun. Kasama na yung SIM card. So, ano ba itong SIM card na to? Ano ba yung bibigay sa iyo na SIM card galing sa agency? So, ito yon, Yan. Present ko lang sa inyo. Yan. Yan yung uh, kabayan, ah uh, kabayan. Kabayan prepaid SIM card. Yan. Ito yung ibibigay sa inyo ng iyong, uh, inyong agency, no? So, libre ito, no? Pero, sinasabi nilang libre, pero kasama na yan sa babayaran nyo na 10%. Iyon, <laughs> ayun yung pagkaka ano ko pagkakaintindi ko dito sa ano na to. Yan So, paano ba ang gagamitin to? Yan Yan ang mga magandang tanong, no? Kasi ako kasi, mga kaswisi Nung before ang flight Flight ko, syempre, nasa up Tapos na yung orientation, no? So, kinagabihan O kinabukasan na yung flight mo So, syempre Before ng flight So, kailangan nandun ka na sa Airport, no? Pimpe, sa sa'yo ng agency mo, mga, mga araw 11, kailangan nandun na kayo. Ganyan. Kasi, 1.30 or 2 o'clock yun yung uh, check-in baggage ninyo. Tapos, ang flight ninyo is 5.40 kung minsan na-delay. Nade so, at least nandun ka na. Na-check-in na, baggage na kayo. Lahat, lahat, lahat na. Yan. So, yun. So, before ang flight, mga kaswisi, yung SIM card ko na uh, Pilipina, ano, ibinigay ko na sa sa mga ngalaga, yan. Kung <laughs> saan ni eh, pwede niyang loadan, ganyan. Pwede niyang i-ano. Kasi nga, para ma-maintain, no? Kahit nauso kasi sa atin dyan sa Pinas, yung uh, SIM card registration. Siyempre, hindi mo rin masabi kung hindi naman na usually ginagamit na. So, baka magkaroon ng, ano, ma-block na siya o hindi na siya ma-activate. So, yun ang iniiwasan ko, no? Pero since na, alimbawa, kung may asawa kayo, ganyan, no? So, pagamit niyo muna sa kanila. Pero since na tayo ay pupunta dito sa Hong Kong, no? So, siyempre, i-remove na natin yung uh, local SIM card natin sa Pilipinas. So, i-insert na natin ito. Yan. So, maraming nagtatanong mga kaswisi kung i-activate na ba pagka na-insert na ito. Siyempre, ang sagot dyan hindi. Kasi pag once na nandito ka na sa Hong Kong, so doon mo lang pwede i-activate. So, papano nga ba ito? Yan. So, meron ako yung sisend sa inyo ng mga pictures kung saan eh, ano, uh, masasabi kong instruction kung papano gagawin. yun. <laughs> so, dito mga kaswisi, dito sa kabilang, a uh, ano na to, yan. So, nandito yung, ano, uh, nandito yung uh, magiging number mo, yan. So, i-blurred ko na lang o tatakpan ko. It itong point ng kamay ko, ito yung magiging number mo. Yan. Ang number dito is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 numbers only. No? Pero syempre, i-include natin yung 852 kung saan yun yung country code ng Hong Kong. So, 852 tayo, no? Yun. So, ito yung magiging number. So, itatakpan ko lang. Yan. Tapos, uh, kung may makikita ka dito, yung merong ganito, sinulat ng agency yan. So, syempre, ito yung uh, code mo. Code mo na itong number na to ay dito sa pangalan ko. Yan. Ito sa pangalan na to. Yan. So, i-encode nila yan sa kanilang mga system, no? Kung ano yung mga number na gagamitin, ganyan. Yun. Kasi, i-re-register din nila yan. At ah, syempre, para malaman kung kanino ba itong number. Yun. Yan. So, dito kasi mga kaswisi, yan. Ito yung expiration, no? Ng SIM card na to. At ito yung mga number, yan. Yan. So, may kita nyo yan. Yan yung mga ano niya. Yan. So, ano bang benefits nito, no? Kapag once na kayo ay nakapag-register na dito sa SIM card na to. Yan. So, sa SIM card na to, mga kaswisi, meron tayong libreng one month. One month na internet connection. E, hindi, hindi ka nito sa Pinas na, ano, na kailangan mo patayin yung internet mo para lang makasave ka. Dito kasi, kahit naka-open ka, okay lang. Kahit the whole day, o oh, buong maghapon, buong magdamag, and eh, naka-open yung data mo. So, okay lang yun. Kasi ang, hindi sila yung, hindi, hindi kasi katulad ng Pinas na limit ang, ang ano dito, ang internet. So, dito, para masasabi mong unlimited. Yan. So, yun. <laughs> Yan. So dito mga kaswisi, papano uh, paano ba magload mag-load? Yan, yan yung mga pang yan yung mga tanong, no? So perfect na perfect 'yan. So papano ba magload dito, no? Since ikaw ay nasa Hong Kong, no? Hindi kasi katulad ng Pinas mga kaswisi na pagpupunta ka lang ng tindahan, magsasabi ka lang ng load kung ano kung magkano eh directly na sa cellphone mo. So since dito ay uh, SIM card uh, prepaid, no? So pupunta tayo sa lugar, mga selected na lugar. Pero ang pag sinabing Pinoy o Pinay, 'yan. So ang mas familiar na lugar is yung sa Central. 'Yon. So may makita kayong worldwide uh, building. So pupunta tayo doon sa Central mismo. Pagbaba mo sa Central Station, 'yan. Hanapin mo lang yung uh, exit B or ex exit C yata yun. Hindi ko na matandaan, no? So, pag ano mo doon, sa pag uh, exit mo doon sa MTR, no? Para mas madali. May may kita building na worldwide ang pangalan. So, akitin mo yon So, pag nandun ka na sa entrance ng worldwide, kasi sa, sa taas pa yun eh. Sa taas pa yun. So, pag akit mo doon, nami kang makikita ang mga tinda-tinda doon ng mga pagkain, mga tindang uh, bantaw dito. Damit at uh, mga beauty products na usually ginagamit natin, no? Yun. So, meron kang, meron isang, meron din mga, ano din dun eh. Marami ka mapipilian dun. May bilian din ng mga alahas, ganyan. At uh, mga remittance centers, no? Meron din ng mga logistics. Yan, kung, pwede, kung saan pwede ka magpadala ng mga bagahe mo, ganyan. Before ka umuwi, gano'n. So, maraming purposes, no? So, dito kasi, mga kaswisi, may isang pwesto doon kung saan eh, doon ka bibili ng SIM card. Ah, uh, oo, oh, SIM card, tapos meron ding uh, mga bilihan ng mga prepaid loads, no? So, ito yung ibibilin mong load. Kung ito ang gagamitin mo, ha? So, ito. <laughs> so, ito, nakafix na siya ng 100 pesos. Okay? Naka-fix na siya. Hindi 'yung, 'di ba, tayo pag maglo-load tayo, mag-additional tayo, 'di ba? Pero dito kasi, pag bibili ka nito, is 100. Pero ang ang kapag bibili kasi ako, mga kaswisi, ang sukli sa akin dos na lang eh. So nasa ano 98. 'Yan. So may sukli pa akong 2 uh, Hong Kong dollar. 'Yan. Coins 'yun. <laughs> 'Yun. So paano bang gamit nito? 'Yan, yan 'yung tanong, no? So, meron kasing uh, instruction dito. Kung may kita nyo, yan. Yan. Makikita nyo yan, no? Ops, malabo siguro. So, pipicturean ko na lang, yan. So, dalawa yung ways niya, no? Pero usually, ang since, since cellphone naman ang gamit natin, so yung number one ang uh, gagamitin natin. Yan. So, number one ang gagamitin. Yan. So syempre parang katulad sa sa atin sa Pinas, mayroong uh, kailangan natin i-scratch ito, no? Example na lang 'to, no. Si may binili pa, may binili naman akong bago. Yan, so papakita ko lang. Wait lang. So ito yung bago ko, no. Ito yung luma. Okay? Yan. So ito yung lum ah ito yung bago ko, hindi ko pa na open gawa ng, uh, syempre, may load pa naman ako, no. So ito yung ano, ito yung pinaggamitan, ito yung gagamitin pa lang. So, eh, ganito itsura niya. Yan. So, naka pa siya, no? So, dito mga kaswisi, so, kailangan mong i-scratch ito, itong, uh, itong number na to, para makuha natin itong mga number na to. Para masunod natin yung instruction ng number 1. Okay? So, ang sabi dito ay uh, i-press yung asterisk 139, asterisk, no? So, meaning, idadial mo ito. Okay? Tapos, yung 16-digit number. So, ito yun. Tatype mo siya. Yan, kung ano yung mga number. Ito, example lang to. Na ano, baka kopyahin nyo. <laughs> <laughs> Gago! <laughs> yon no? So, after that, uh, meron, ano, asterisk, no? Yan. So, Sundin so, nyo lang yung number 1 kasi cellphone naman yung gamit natin. So, nasa number 2 naman ito yung sa, ano, sa, tatawagan nyo siya, itong number na to. Tapos, sasabihin mo yung number niya. Pero, since tayo, hindi naman tayo masyadong nakakaintindi ng salitang Cantonese, no? Kung, na, kung, na, kung nakakaintindi kayo or uh, nakaka-relate kayo sa mga numbers na, ano, kung alam niyo kabisado niyo wala naman problema doon. So, nasa sa inyo yun. Pero, mas ano ko sa inyo, mas prepared ko para sa inyo na mag-register na lang kayo dito sa number 1, no? Idadaita type mo lang naman eh, sa cellphone niyo na ito 'yung number. Uh, asterisk muna syempre. Eh pa-type mo yung asterisk, tapos yung number, uh, 139, tapos asterisk ulit, tapos yung 16 numbers, digit numbers, which is ito yun. Yan. Tapos, i ano na, i-call mo na siya. Yan. Tapos, para ma-activate yung uh, pagload natin ng 100 pesos. Ito. So, 100 pesos na, ay, 100 Hong Kong dollar na to, no, na pagbili natin, is good for one month. No? May mga previous naman din sila kung saan, eh, ano, eh, kung saan, eh, pwede kang uh, ma-additional, no, call and text, no, sa, sa mga taga dito sa Hong Kong. Pero ang tanong kasi dyan, paano kung domestic? ba diba? domestic calls no? so actually ako wala akong idea kung paano yung sa domestic uh, calls kasi ang mas prepared ko kasi dito kasi may Facebook naman may Messenger naman may WhatsApp naman 'di ba so parang anong purpose ba tatawag ka pa 'di ba eh meron naman mga ganitong mga apps no kung saan pwede natin sila ma ng mas ano uh, mas convenient 'di ba pero since alimbawa, wala silang mga ganitong social media accounts or mga apps na usually ginagamit natin. So, nasa sa inyo yun, no? So, magtanong na lang tayo doon sa pag pagbibilhan natin nito kung paano ang procedure kapag tayo ay tatawag uh, sa domestic, domestic calls, ganyan, through other countries. Yan. So, alam ko additional payment ito, no? Pero pagdating sa mga ganito kasi wala akong idea talaga. So, isa-share ko lang sa inyo itong uh, itong nga uh, mga SIM card, no? Ito kasi ginagamit ko ngayon kasi kung bibili ka pa naman ng panibagong SIM card, so wala naman problema doon. Pero syempre, magre-register ka, hindi mo alam kung paano sa procedure. So panibagong payment na naman, 'di ba? Eh para sa akin kasi, syempre, hindi naman tayo uh, uh, forever dito, 'di ba? So depende sa sitwasyon, no? Mga kaswisi. So parang para sa akin kasi, sa akin kasi yung i-ano pa natin na ibang SIM card, 'di ba? Kung gusto mo mag-register sa mga Alipay, para mas madali, mas convenient yung pagpapadala ng pera, ba? Diba? Para walang hassle at saka walang kabawasan, ba? Diba? Kaya magpapadala ka ng pera through ganito, ganyan. So, yun. Kasi ang lahat ng yun, mga kaswisi, kailangan meron kang SIM card at meron kang Hong Kong ID. Yan. Para naman, eh, maging legal ang iyong mga transaction dito at isa na rin yan sa mga purposes na mamonitor na yung employer kung ano ba talaga yung ginagawa mo, ganyan. Kung naglo-loan ka pa, ganyan. So, isa yan sa mga factors. Yun. So, may mga bagay na dapat din natin pag-usapan. Pero, syempre, dito-dito muna tayo. Yan. So, marami kasi yung mga purpose kasi kaya maganda yung may mga ganito tayo. At paano magkaroon tayo ng tips and ideas pa rin, mga kaswisi. So, nasa sa inyo na yon kung gusto niyo yung ganitong klase ng SIM card or may iba pa namang uh, Uh, site or mga ganitong uh, company. Eh, ako kasi okay na ako dito. Pa ako, opinion ko lang yun. Pero syempre, iba pa rin yung kayo na mismo. Uh, kapag ka kayo naka-experience na magtrabaho na rito, at uh, makikita nyo naman yung difference. Kaya yun. So, I hope na nagkaroon kayo ng tips and ideas pa rin mga kaswisi about dito sa mga SIM card na to. Sa SIM card at saka sa load. Yan. So, hanggang dito na ako mga kaswisi. Bye!